ito na. In 3, 2, 1. Ang ganda. Hindi ako makahinga. Like, grabe. Grabe to. Grabe to. Ha? So, hello Oranges and welcome back to my YouTube channel. And dito ka na naman. Thank you so much. And kung bago ka dito, please subscribe. So, thank you again for, you know, So, ayan. So, sa title pa lang, alam niyo na yung gagawin natin ulit. And this is it. Really is it. Ano daw? So, no. So, hindi ko in-expect na dumating na agad ito. Yung binilhan ko nito is different. Yes, it's different shop. And hindi siya nag-update masyado. I didn't receive any email from their shop. Pero ito, nagulat ako kanina dumating. I mean, yeah, iba yung ina-expect ko. Nagulat ako, ito yung nangyari. Ito yung dumating. So, inopen ko na siya ng light kasi I'm making it sure kung ano yung laman niya. So, nagulat ako. Yes! Ito, the season greetings ng Stray Kids. So, I will put kung ano man yung mga inclusion or something na ganap. Ayan. So, nakikita nyo. And, ito siya. Medyo hindi ko alam yung laman nito. As far as I know, yung calendar lang and some photo cards. Pero, let's see if ano yung mabibigay sa atin ng eto. So, let's get it. Like, I'm so tired pa. Galing ako ng work. Dumating ito. You know what? Yung feeling na yung tiredness, ganun, nawala. I'm so happy. Really happy. Really happy. So, ito yung, in fairness, I love it kasi super duper. Ayan. So, and hindi ko in-expect na ganito siya kalaki. Parang I thought na parang maliit siya. Yan. So, nakikita niya. Ganito siya kalaki. And, meron pa siyang parang, ano yung nga, ang tawag dito. Parang yung sa mga nilalagay sa ceiling, gano'n. Hindi ko alam, nakalimutan ko. So, ayun, ito na. So, ayun, nakikita niya yan. Stray Kids Season Greetings 2021. Yan, di ba? Like, first season greetings nila ito. Wow! Oh! They have something here in my hand. I think, ano to? Galing to sa JYP. Yes, it's official JYP card. And ano pa ang tawag dito? Card lang, ganun. Ay! May pa-letter. Oh, open na natin agad. Oh, may mga sulat sila galing sa may mga sulat sila from the back. Ito yung front. So, nakikita nyo, yes. Bangchan, Yunjin, Felix, and Sungin. Tapos, ito yung nasa likod. Meron silang handwritten na mga sulat sa mga para sa fans, of course. Stay sila. And ito naman yung the other half. Ayan. Lino, Changbin, Han, and Ayen. Ito yung sila. Ayan, di ba? Ang ganda. Like, babasahin ko na mamaya ito. And merong card, I think, ano to, galing to sa binilan ko, the Busan 21. Nakalimutan ko yung name. Ito yun, yung kanilang freebie siguro. And Lino. And I love it. Thank you. Thank you for this. And ito na, yung lang. Okay. I'm so excited. First time kong bumili ng season greetings ever. This is, wala pa talaga akong nabilhan and Stray Kids is the first one. So, wala akong expected na something sa loob. So, just let's look and listen. Yun. So, balatan ko na siya. Oh my God, I love it. Ang laki niya. Nakita niyo sa likod na part. Ayan. Then this one, the other half. So, nakita niyo yan. Hindi ko ba naalag? Ayan. Basta, may pangalan sila sa likod. And, ito. Nakita niyo ba? Sorry. Ayan. It's open. Wait lang. Okay, ito na. And 3, 2, 1.
Oh my gosh. Wala ako. Si Ay. Oh my gosh. My Polaroid and I love it. And ito na, the first one kukunin is yung calendar na poster. I think so. Yan. Nakita niyo yan. May calendar talaga. Ayan! Ang ganda. As in, look at that. Oh, lagi ko dyan. Ayan, ang ganda nila. Oh my gosh. Oh my gosh, ayan! Oh my gosh. Oh my gosh. Ang ganda ng logo. Okay, the back part. Wala. Plain lang. I can't breathe, you know. Ito na yung sinasabi kong parang calendar na flip. So, open ko siya. Pero, papakita ko sa inyo yung full details ng laman. So, ito yun. Wow, ang ganda. So, ito. Yan. Yan. May calendar dito sa gilid. Then, this one is, pictures. Oh! I love it. Ipapakita ko na lang sa inyo dyan. I will insert a video. There you have it. So, ito yun. Ang ganda. Ang ganda. Oh my gosh. Okay. Oh! Ano to? May extra na doubles. Ano ba to? Ano to, guys? Actually, hindi ko alam talaga. Photo cards, ma'am. Kaya yan. Ay, oh my gosh. Mayroong photo cards na lang kasama. Oh, papakita ko sa inyo. Si Bangchan, si Lino, Changbin, Chunchin, si Han, Felix, Sungmin, IN. Wow. I love it. So, merong ganito. Parang key ring. Parang something ganun. Sa bag ata ito nilalagay. Tapos lalagay mo siya ng picture here. Ay, ang ganda. So, ito siya. Nakita niyo. Nakita niyo ba? Ayan. Ayan. Meron siya dito. Parang clip. So, hindi ko na siya ibubuksan. And may pen. May pen. Ayan. Ano ba to? Ano to? Parang Polaroid. Let's check. Ang ganda. Ang maraming laman. You know why? Wow. Oh my gosh. Parang ano siya? Parang ganito. Baliktad. Parang ganyan. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba? Ayan. Parang... Ang ganda. Okay. So, next one. Ito. Ano to? Photo card. Ay, photo book. Uy, meron silang new photo. Ah, okay. Parang, ano, postcard. Yeah. Postcard.
Ay, papakita ko rin sa inyo isa-isa. There you have it. So, ayan. Kita niyo sa isa. Ang cute, diba? Ang ganda. Hindi ako makahinga. Like, grabe. Grabe to. Grabe to. Ha? This one is ito. Ito yung photo book talaga. So, open natin. Dahan-dahan. Huwag mo. Baka mag-something. Photo book. Hindi nyo ba? Okay, yan. Photo book. So, papakita ko na sa inyo yung laman. Planner. Planner pala ito. Planner. Diary nga yung nakalagay. May diary. So, ayan. O, nakalagay dyan. And you can write it something. Ang ganda. Thank you for this. And yun lang. Yun lang yung laman. Ayan. Ito niyo. Ito yung photo. Ito yun. Ito yung planner. Ayan. Yung laman. So, that's the conclusion of my season greetings, unboxing, and sana ay nag-enjoy kayo through this video. Right? So, shout out sa Busan 21. Ay, nakalimutan ko. Basta ganun. So, thank you so much. And, again, thank you. Have a nice day.